May panghulam na. Mga biya. Pino ang hipon. Hipon. Maliliit lang, guys. Ano ba to? Sarap. Tulingan. May ano din, may biya oh. May maliliit oh. Bariles. Ang tagal nyo. Oy, sari-sari na yung huli natin. Malapit na ba yung daan? Palos yan. Mo. Okay. Ito na po. Nakahuli po kami malaking talon. Sari-sari na ang ating huli. Humihi na pa oh. May mga pilingan din pala dito.
Labas pa, no? Buhay na buhay. Ang laki nito, piningan. Sabi nila, janitor fish daw yan. Hindi yan. Buhay na buhay. Papan, dami, no? Papan yun. Kakaunti. At least may panghulang na. Meron naman isang malaki. May pa isa, oh. Goods na rin yan.